Gandang araw sa inyo guys. Meron tayong gagawin ngayon dito. Samsung Galaxy SMT295. Ito yata yung mga galing DepEd eh. Problema daw dito, sabi ni customer daw, hindi daw nag-charge. Ayan. So checkin natin yung charging port dito guys. Ayan, baka sila tinig na to guys. Yung ng anak ko nagwawala. Ayan. Tabi natin muna yung back case. So ngayon, buksan natin ito, baba. Ako. Susutil yung bunso ko, guys. Bubuta natin tindahan, bibili lang na niya, Dewey Donut niya. Bit-bit niya lahat ng toys niya. Nagagalit sa yaya niya. Gusto bit-bit lahat ng laruan niya. Inaantok na kasi pag ganyan yan eh. Pag mga paktol eh. Siya na guys, ako naririnig siya. Yung ingay ha. Yan. Yan. Ito na yung charging port. Tignan natin to. Gamitin natin ang camera. Microscope pala. Silipin natin kung anong nangyari.
Okay naman yung hinang. Oh. Sira yung charging port mismo. Putol. So bali guys, papalitan natin to ng charging port. Luckily lang guys, meron na umagawang ganyan. To, meron na akong gawang ganito sa ganitong model para di na mahirapan. Ito guys, ito may gawa na ako. So ipapalit lang natin to guys. Ito gagawin ko rito, pag may free time ako, papalit ako charging port. So galing din sa original din to sa kahuyang ko. Ganito yan, no? Kasi pag original, kulay brown yan. Kulay brown. Pag mga China na, yan, kulay puti na siya. Yan. So galing sa original pa rin yung ipapalit natin. So ito yung i-repair ko. Yan. So ito naman, gawin natin, ililipat na lang natin guys. Palitan natin ng charging board na para di na tayo mahirapan. Baka sa ano sisigilin natin lang sa customer yung palit charging port lang. Yan. So balik natin to guys dito. Yan. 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 Tubay natin yung mga tornilyo. Yan. Mga guys, pag nagustuhan mo pala yung aking videos na ginagawa, hingin ko sana mag-subscribe kayo sa aking channel. Paki-click yung subscribe, tsaka pa-hit yung notification bell. Tapos ilagay nyo sa all para update kayo sa mga latest videos po. Ayan. So, test natin muna ng nakahubad bago natin charge natin muna kung bakit sarado. Yun, nag-vibrate na. Yan, nag-charge na. Diba? Tignan natin. Nagkakarga siya. So, ito lang ang palitan natin. So, ang sisigilin ko sa kanya dito, pagpalitan charging port lang. Kasi ito, may ganito naman ako. Magpapalitan lang ako. So para di humaba yung video, buong board na palitan natin. Diba?
Sasarado ko muna. Ayan. At least ito, working na. So, ganun lang kadali guys. Okay na to. So guys, hanggang dito lang tayo ha. Pag nagustuhan yung channel ko, kung napadaan kayo, pakiclick naman subscribe para ma-update kayo sa mga latest videos ko. Yan, last test natin. Nag-vibrate na, charging. Diba? Hanggang sa muli guys. Hanggang dito na tayo. Paalam.